Mawano kakatani ako. Ukunan na ako kakatani ang ata sunod. Kena, si wala pa na ako, alasin lang siya kindergarten, itakakad. Itakangin, magiwin lang siya ni kindergarten ay kawin. Tinutukapin niyo ito, tokaw niyo kuya sa pugod. Ahayda kami ito, sumusabi ka ba nito? Alookie niya bingani. Iso katili ko. Kamawa na siya. Kaya nila kuligyasin na yun. Nahalata na sa hulog pa. Salakat to. Kaya nitigahin na. Wow, uy, sala liyapit. Kahilak. Sa mga niwan niya to. 1B. Kindergarten kindergarten ako. 1B. Kahilak eh. Ya, tanapi. Pagkuloy kami kulo ni Pibulo. Nahilak kami simayo pinutsyumi. Wow, uy. Kopi. Wow, uy. Kamadya. Puno na kami ako simawat ako. Ati di kulo ama kami kulo ni. Amatos si Mayoy. Nagtos si Mayoy. Say Nilirawas si Mayoy. Sa kopi ko, ang lataw, niya singa to. Naliyak ka, ano ka, nahilak yung ano ka, just marupang utak pa. Wow. Nalilikian niya. Nalo ng mata Pibulo. Ilang amaw si amaw tilit, ilang amaw si matok to. Takot ako ni wakto. Nalumay ko na yun. Amaw lang si Mayoy. Nalawas si Mayoy sa aral eh. Kung iapugod, salo liapit. 28. Kung iapugod, sa mga niwa akong nakto. Wow, takuna. Ano si Mayo? Ano siya si Mayo? Scarlett. Kung iapugod. Anak ikaw. Ruby. Yeah. Ruby, buta ka. Ibi. Kahalan ni Wa. Tulungan ka. Nirwat ka kulo. Nagtas si Mayoy. Nalawas si Mayoy. Kung iapugod. Nagawa na Mayoy. Miranda. Napili ka lalit. Kortan na hay. Wow. 23. Sipayan niya ako kami. Kandidato. Ikan nilong tanat niya kayo. Kandidato. Tikpiluan mo sa talo.
Ang nagsumipitawang nakto mikrofolekin ya. Ay, kapakay. Na makayak jani. At hindi kulo. Aw pakte kulo. Murada isilok Franco. Coba si suapi. Wah. Sila pa sa Malikulit, sa Malikulit, sa Malikulit. Sama tu. Nakuha ko, anak yun ko. Great Greenwood. Hooray! Inuwasan na si Tiaro nga ano ni. Halun na. Nagwatang ngayon, Mikey! Grade 4, Marvin. Mau natin kulo. Great morning. Alak. Ini saya dengan cowok amak tu. Wah, macam dia. Kukuha. Ryan. Hooray! Grade 5A, sila Inuit. We ano hatsak we tabato amak tu siyak tu. At simatangalo kami simatangalo Lalo na Inuit. Halun na. 5A. Ay, hindi na natin kami. At iyong nilipyasan. Nasalingin mo. Kuha po kami simayo. Ano hatsak sumawisto. Halun na. Ulan namig. Wow, itu kepala. Waktu itu tinggal cok tangi. Lalo na Riley. Initially, nakukumpitay na doktor, teachers and staff,
Nakainumiyaw ilisay ko kanay tikaw vani Alookie inapeng Ina to kayo pa katawin. Hai, ai ngai chunga suguchi Takuginai. Takuginai, hanui pisi. si kanay pisi ko si mau nga Haila, tamani ga tapan chunga sutawata kuya supugo. ami sukului ko si kului amalu ilisay ami sualne mani anu wacha tukulu waktu Haila, temato no watchak sumune pani tau nigwala ng migata. May to 6 nigwala ng yugo. ila suku si kuluni takwa suku si kuluni chuwat tau mata Haila, take ko sa ko siya pi. mau napi Hana tamang ako dyan kalawabot. Take ko sa ko silbang tamang ako yan nuwak sa makaw yun. Nagkita. Tana, wa tamu kulu kalbi kuali katili nasa. Iya nangako kumaya. Kinulit pamit tau atau setahana TWS9 ang malo gift card kinulit pa sa sanyakso una kulo at hindi kulo na alpak to kanilagta kamili kulo mani simulit pa mani tutaan na kulo kaya nakakipili at kuyan namin Nakumi. Kuya nga kasi. Kapitali. amal tau tatwa Pugtata tani tui mauna tukliang na tui pitanya mata. Iya haja. Nakumi sido na sa. Ang sipano si at sinalone nasalaw mo ng lumanaw garwa namang tatwa patatakwa namang tui takliang sa tui kanya tuwa. Nakumi si Tapaw sido na sa. Tapaw si Mani tunga si titawan no. Baso ko si Bye. Kadjana lo alakto. Ano na kumay po nga? Aka. Ano na? Hi. Jisuka kaya lo Johnny. Takalak kayo. Aka takanito nga. Ukit ko lo yuti Johnny. Ano na? Hi. Paano tukadjaan lang ito? Ila. Ni. Jisuka kaya mapa. Sila siya api sa kinakto ni. Yaso, panik to. Takumi naktuapi ay. Ila. Takumakto api. Kadjanak to. Ahay, lawin mo sila tiyawapi o sinago. Why, ahay na kaya namin nakumi. Ahay, lanit kami. Ati. Jisuka to nga lo. Takuginai, hanui pisi. Soko siya pwede si. Asi bakit takisi? Ahay la. At dilok-tawlok si mabisi. Ahay la. At dilok-tawlok si ilit si
Omoyok tambiningin ahayla tabba attalaku ahayla tuartitsigunnartusi tat ahayla takunekunnu takutolitsigayartugut hanoklo tabba tuartivu info@inuitbroadcasting.ca tabbunga tuartits tabbunga khasawyakku ahayla tuartitstortiu takutsaugayartusi atkahuveagayartugut Takuginai adilortorattaritsituk tabbausi Hey, titrakhattaritsingai Takuginai mo. P.O. Box 700, Iqaluit, Nunavut, X0A0H0. 오빠로는 가가서였고 진짜가 갔다 올시 오붕아 Takuginai at inuitbroadcasting.ca